So yan guys, kakatayin na natin itong ating alaga kasi nga nakakain siguro ta ng nag-spray siguro ng palay dun sa pinagpapastulan ko, nakakain siguro ng palay na lason. So kakatayin na lang natin to guys. Hindi talaga gumagaling. Siguro nakakain to ng inisprehan na dahon ng inisprehan yung palay, kumain. Yan. So kakatayin na natin siya guys. Yan. Tara't kakatayin na natin. Kambing guys. Bulong. Pinapaitan guys. Masarap pinapaitan yan guys. Tinapay. Tignan nyo yung gustito. Nagutom na eh. Salsom. Mayroon na pareho pang nakared yung naggagawa oh. Birthday nila. Birthday nilang dalawa. Father kong Ito. Papa kong. Birthday ng dalawa. Birthday ni Papa muna, birthday nila. Sila yung nakaride. Tatlo sila nakaride. Ako may red din. Pinapaitan. Pero bulog lang yung Pinapaitan. Ay, mas pinapaitan. Nya luto na ta pare ngay. Papaitan kini kalderita. Ayun. Happy birthday nga talaga. Yung sinampalukan yung ulo niya kinsa ka. Sino ta ni Kiribon? Sino ta ni Kiribon na ta? Saan? Kiribon di ay? Ah. Kilawin di kudel ah. Daming handa ah. Bantayan naman. Kambing. Yan. Yung kanubunpon. Tingnan mo nung katakala kanapayan. Kaslala. Kung ano na ikuha. Ukong. Kiribo mo gaya. Diteras. Tingnan pa pala da Uncle James. Ay pare ha. Particle din. Ang birthday ni Uncle James sa papatay ng kalding na.